Hello. Bigista. Nagulat daw siya. Hello guys, medyo umuulan pa. Ito yung panahon. Paano ba yan? Ayan o. Pahinga muna tayo konti siguro. Ito cute eh? Ha? Okay. Pahinga muna tayo saglit guys kasi umuulan. Yun. Ayan. Katabi natin yung kalsada. Guys, it's a wonderful rainbow. Yan. Kasi ulan init ngayon guys. Yan, lumalabas si rainbow. Asoko no hen? Ayan guys, so ang ganda ng rainbow. Ayan. Ulan init kasi ngayon dito ngayon. It's Sunday. Ayan, kaya nandito tayo sa ating black beans. Ang ganda ng rainbow. Ine, mishurashi. Kire. Yan. Ayan si Dana. Yan, umiinit naman ngayon, umiinit. Tapos mamaya uulan naman ulit. Uulan naman siya ulit, guys. Ayan, liligpitin lang po natin ito, guys. Ayan, kagaya nito. Ayan. Natin sa bahay. Ayan, kagaya nito, guys. Oh. Ayan. Linis lang ng konti. Tinanggalan natin siya ng mga dry leaves. Saan yung dry leaves to? Kagaya niyan, tinanggalan natin ng dry leaves. And then, ibabundle natin yan. Dito. Ito yung nagawa ko. Ayan. Ayan. Ito, nabundle na ni Dana. O, ito kagaya nito. Nabundle na ni Dana. Ito, dadalhin natin sa bahay yan. Nakakutin natin yan mamaya. Pag natapos tayo dito na side. Marami pa tayong mga proseso na gagawin dito. Okay, keep on watching. Ayan, nawala na sa rainbow. Ayan guys, naibugkot. Anong ibugkot sa Tagalog? Naibandel. Ayan. Ayan siya. Ito. Naitali. Ayan, itali. Ayan. Ayan mo. Itali po natin yan. Tsaka ito ulit.
お父さんこれって干して、持って帰って干して、だいたい干してから何週間ぐらい乾いて。乾いて？乾かないとき。Ah. Ayun. Naitanong ko sa kanya, guys. Kahit alam ko, itatanong pa rin natin, ha? Ayan. Eh? Okay. Ayan. Tinatanong natin sa kanya, guys. Ito, pag iuwi natin, pag naisampay natin siya, pag patayuin natin siya, mga ilang linggo. Mga ilang linggo, sabi pa niya, depende sa sikat ng araw. Ayun. Sabi niya, depende sa sikat ng araw. Kung maganda naman, araw-araw naman may araw po tayo, madali lang pong matutuyo ang ating black beans. Yan, dito na side, natapos na natin. Ayan, kalahati na lang. Kalahati na lang. Otosan, kyo de waro ko to? Koko. ここ終わりたいね。 Ha? 終わりたいね。 Waritay. Ayan, waritay. Ayan. Kung kinakailangan tapusin, itapusin na natin. Ayun, yan ang sabi po niya. Ito na lang po, matatapos na tayo ngayon. Ayan. Ito. Ito yung black beans, guys. So, ito. Basta kasi kanina umuulan. Ayun. Ayan yung black beans. Pero syempre, patuyuin pa din natin siya. Ibibilad pa natin to. Okay, konti na lang. Matatapos na tayo. At tayo makauwi na at makapagkape. Otosa, kuhin na mitay ne. でもやってしまおう。わらま。やってしまう。やってしまおう。 Ayan na yung black beans. ここで休憩したら終わらないんですよ。そうだね。Sabi ko, guys, magkape muna tayo. Sabi niya, kailangan tapusin na lang daw bago magkape. Wala na ito iking yowa. Hay. Okay, continues. Ay, thank you Lord, natapos rin tayo. Ayan, ulan-init ngayong araw na ito. Ayan guys. Sa wakas natapos na natin dito yung area na ito guys. Ayan na. Pauwi na tayo. Pero ayan, umuulan na naman. Ay, Diyos ko.
Ulan init, ulan init. Okay. Ito. Ito, dadalhin natin to sa ating sasakyan. Uyush. Ayan, puno ng ating ang ating truck. Ayan, natapos na tayo guys. Makauwi na sa bahay at makapagkape. Ayan, Otskari-san. はい、お疲れ。Thank you. You're welcome. Yun. Ay siya. Ayan, uwian na. Ayan guys, nalinis na po natin ang side na ito. At sa sunod naman, punta naman tayo sa iba. Meron pa tayo mga black beans na itanim dun. Okay guys, thank you for watching. Ako si Inday Abel Bisaya, ang probinsyanang Pinay sa Japan. See you on my next vlog. Bye-bye! Thank you for watching guys. Ako si Inday Abel Bisaya. Don't forget to like and subscribe.